Kapapasok lamang po ng balita, isa na naman pong bangkay ng hinihinalang pusher ang natagpuan sa liblib na lugar sa San Mateo, Rizal. Nakabalot pa ng tape ang mukha at mga kamay at paa ng bangkay nang makita ng mga dumadaang residente. Hanggang ngayon ay inaalam pa rin ang pagkakakilanlan ng naturang bangkay. We're sorry, the number you have dialed is not in service at this time.